pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng, excuse me po, hindi yung plema yung pwede ibahagi dito, kundi ng sikreto mo na kahit gaano pa kalalim yan kababaw, pwede mo yung ibahagi rito. This is your safe haven. This is a safe space for you to share your top secret. Ang pinaka malupit mong sikreto, dito mo na pwedeng ibahagi nung walang kahit anong panghuhusga. At ako ang kapiling ninyo, DJ Rakitera. Meron na po tayong caller on the line. Hello! Magandang gabi sa'yo. Hello po. Good evening po. Magandang gabi. Pwede bang mas lakasan mo pa yung boses mo? Sure, ma'am. Medyo nangihina yata yung signal mo. Nasa bahay ka ba ngayon? Apo, nandito po sa bahay. Ayan, nasa bahay ka. Ayan, medyo lumalakas yung boses mo. Pwede mo bang itapat yung bibig mo dun sa microphone ng cellphone mo? Hello po. Ganito po ba? Yan, ganyan-ganyan po. Yan, kung pwede lang mag-lips to lips na kayo ng cellphone mo, go ahead. Okay, sige. Ma'am, ano pong pangalan nila? Laika po. Laika. Tagasan ka po, Laika? Cavite po. Cavite. O sige, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Diretsahan na to. Sabihin mo ra. Direct to the point. Ano ang top secret mo? Yung top secret ko po, nakikisama ako sa tao na hindi ko talaga ako sigurado kung mahal ko ba. At nagpakasal ako sa kanya. Kailan kayo kinasal? Last year lang po. Gaano kayo katagal bago kayo nagpakasal? LDR po kami 3 years. 3 years na Tapos, LDR. Opo. Mga 4 months kami nung umuwi siya galing ng abroad. Na-live-in kami ng 4 months. Tapos, ayun, nagpakasal na ako sa kanya. Hindi ako nag-isip masyado. Eto bang karelasyon mo na ito o asawa mo na ngayon, Pinoy? Opo, Pinoy. So paano mo nakilala tong taong to? online lang, ma'am. Online lang din. So, nagsimula yung relasyon ninyo sa long distance relationship online. Opo, Okay, tapos nagkita kayo 4 months before kayo magpakasal? opo. So Bali, nantay meaning, ko po siya ng 3 years. wow, so meaning dun sa loob ng 3 taon na yun, wala man lang, dun sa unang taon, nagkita kayo, nag-anniversary kayo, po. walang pagkikita? Wala talaga. As in, yung unang beses namin nakita sa airport po pagdating niya. Okay. Ano namang nagustuhan mo sa kanya nung sinagot mo siya na oo, magkarelasyon na tayo, LDR na tayo, ganyan? Kasi nung una, hindi ko alam kung parang hindi ko alam kung nauto ba ako or sobrang desperada na ba ako. Hindi ko alam. Ilan taong ka na ba? Sa akin. Ilan taong ka na ngayon? 30 po. 30 years old. Tapos itong si Guy, ilang taon na? 33. 33. So, backtrack tayo. 26, 27 ka nung time na yon. Siya naman, 29, 30 years old. Okay, tapos 3 years nag-antay kayo, 4 months nag-decide na kayong magpakasal. Kasal. So, inalok ka ba niya ng kasal agad nung nagkita kayo nun sa 4 na buwan na yon? Actually po, kasi medyo conservative yung family ko. Though, single parent na talaga ako way back before pang 18 years old ako. Mhm. So,
nangyari, since gano'n parang na-push kami na magpakasal, gawa na rin na ayokong may sa'kin yung parents. So, pinush ko na kahit na sama ng panahon. Sorry So medyo weak lang yung internet connection mo. mhm, Kanina meron lang kaming hindi masyadong napakinggan ng malinaw dun sa sinabi mo. So yung parents mo, medyo conservative kasi sila, conservative sila. and gawa din po ng trabaho ko. Mhm. Ano bang trabaho mo if you don't Hinihinayin mind? po ng, ah, teacher po ako, eh. Teacher ka. Opo, Mhm. So ayaw nila na makipag-live-in ka. ayaw po nila. Kaya sabi nila magpakasal na kayo, ganun ba? Yun po intindi ko sa sinabi nila, and then nagpakasal ako. Nung nakasal naman ako, iba na yung sinasabi ng parents ko kasi gawa ng may nakikitang hindi maganda dun sa napangasawa ko. Saan ba kayo naninirahan ng asawa mo? Nakabukod po kami pero malapit lang, kumbaga 2 rides away lang, andiyan na, madaling makakita. Hmm. Ngayon, ilang taon na kayo o ilang buwan na kayong mag-asawa ng asawa mo? Siguro po, 8 months na po. Mag-8 months. Okay. So yung 8 months na yon na mag-asawa na kayo, ano yung mga nakita Ah, mong hindi okay na akala mo okay naman? Yung Hindi kumbaga ko po parang yung alam na, expectation mo. um, yung about sa bisyo niya. Anong bisyo niya? I thought po nung una, ano lang, drinks lang, alcohol, gano'n. Tapos hanggang sa unti-unti inalaman na ako na hindi lang pala iyon yung ginagawa niya. So, wala na akong magawa. Kahit anong salita ko, parang mapapasama lang, na parang hindi ko alam kung nakikisama ba ako sa narcissist or ewan ko. Sobrang confused na ako kasi kahit kanino ako magkwento, papangit lang tingin sa asawa ko. Ayoko namang mangyari yun. Mm. Tapos na-question ko na yung sarili ko, bakit pa ba ako nakikisama, nahirapan lang ako, mahal ko ba? Or takot na lang ako mag-isa? Or pinapanindigan ko na lang ba yung desisyon ko kasi tayuan ko na 'to sa magulang ko? Or takot ako sa sasabihin ng tao? Confused na ako kasi hindi hindi lang naman yung verbal na naabot ko, dumadating ako sa puntong nasasaktan din ako. Ano ng pinakamalalang ginawa sa'yo ng asawa mo? May binugbog ako, ma'am. Nabugbog niya ako. One time nun galing ako ng trabaho, pag-uwi ko lasing. So siyempre ako gutom na ako, gawa ng maghapon ako sa trabaho. Tapos sabi ko, "Oh, bakit pinambili mo pa ng alak yan imbes na ibili na lang natin ng pagkain?" Tapos hindi niya pala alam, sabi niya, hindi niya alam na ako na yung naano niya, kasi hinila ko siya, eh. Sabi, parang gusto ko kausapin mo, magpaliwanag ka, eh. Pero hindi gano'n yung nangyari. So, nung una nakakalaban ako kasi akala ko kaya ko. Pero iba pala, kahit lasing yung kausap mo. Diyos ko, ma'am, nagpa-medical legal pa ako dahil do'n sa nangyari na yun. Pero ang tanong ko sa sarili ko, eto pa rin ako. Dumating pa one time, ito pinakamalala nung huli. Pag-uwi ko ng bahay, may babae dito sa loob ng bahay. Nagiinuman silang dalawa lang. Diyos ko, Panginoon ko, di ko alam kung tangang-tanga na lang ba talaga ako o ano nangyayari sa akin. Kasi ayoko nang maulit sa akin yung nangyari nung una kong asawa na na umalis lang, ganyan. Tapos wala na. Ayoko namang ito na naman ba ulit? Ewan ko. Wala akong mapag-sharean kahit ngayon 'pag tinitignan ko yung asawa ko, minsan nag-a-anxiety ako, hindi ako makatulog, iba na yung pumapasok sa isip ko. Hindi ko alam, ano Yung ba yun, pagmamahal na lang ba yun o yung anong tawag dun, Stockholm? Ewan ko, o Stockholm kailangan ko ba ng Syndrome. oo, parang ganun, ma'am. O kailangan ko na ba ng psychiatrist? Hindi ko alam.
Yung anak mo, nasaan ngayon? Nasa poder mo? Ma'am, wala sa akin yung anak ko ngayon kasi nagkaroon ng point na nag-cause pa siya na selusan, ganyan. Yung anak ko, dumating din sa point na napagbutan niya ng kamay. Kaya ano ako, anak ko, nandun sa nanay ko, pero araw-araw ko yung dinadalaw. Ako pa rin tumitingin sa abot ng makakaya ko na hindi ko na alam kung paano ko hahatiin yung katawan ko. Mm. Kasi naniniwala ako kahit papaano magbabago yung asawa ko. Pero ba't ganun? Isang linggo kalahati, pinakamatagal ng 3 linggo. Ito na naman ulit, hindi na ako nawalan ng stress sa kanya. Babait lang ng ganun, tapos may gagawin na namang Ayaw ko salita ng bad words. Alam mo Or ba, normal ba yun? para ka nagtatransform Normal ba yun? kasi. Para ka na nagtatransform ngayon. Alam mo kung bakit? Yung signal mo pawala-wala eh. Kasi it's raining outside po. Wala bang pwesto dyan sa bahay ninyo na medyo matibay-tibay naman yung signal para hindi ka nawawala? Kasi gusto ka naming mapakinggan dahil ang bigat lang nararamdaman mo, alam mo mahirap yung pinagdaraanan mo ngayon, yung tipong hindi mo maibahagi yan sa lahat ng mga kaibigan mo kahit gaano pa sila kalapit sa'yo dahil papangit yung tingin nila sa asawa mo. At the end of the day, asawa mo pa rin yan, diba? Parang ang goal mo or parang ang laging nasa isip mo, poprotektahan ko pa rin tong asawa ko kahit mahirap para sa sarili ko na maprotektahan siya pero asawa ko pa rin to. Parang may ganun kang feeling. So ngayon ayaw mo magbahagi sa iba kahit sa nanay mo, sa pamilya mo. Kasi Tsaka, ma'am, wala namang mabuting magiging epekto nun. Kapag nagkwento pa ako sa iba, mapapalala lang. oo, hindi. Tsaka bukod pa ron, nandun ka rin sa point ng buhay mo na nagkamali na ako dati eh. So, ayoko na parang tingin nila ulit, nagkamali ako ngayon. So, parang, di ba, parang meron kang ganung feeling na paninindigan ko ba to, 'di ba? Or mapapahiya ako eh kapag ibinitawan ko to kasi ibig sabihin nagkamali na naman ako. Oh. Totoo po yun, ma'am. Mm. Itong huling bagay na nangyari talaga, parang bumalik ako sa umpisa, yung anxiety na dinaanan ko, na 'pag pumipikit ako, nangangatog ako na hindi ko na alam, hihinga na lang ako ng malalim para makahinga ako kasi naninikip talaga yung dibdib ko tapos nangangatog yung mga kamay ko, Mhm. nanlalamig sila. Dun sa pinamedico legal mo tong asawa, I mean, nagpamedico legal ka, 'di ba? Pinabarangay mo ba siya? Saan na umabot tong, Nagpunta ano? na ako ng pulis, pero sabi sa akin ng pulis, idaan ko nga daw ho sa barangay. Mhm. Tapos ang ginawa ko, instead na nung dumaan ako sa barangay, dahil kilala ho kasi ako dahil nga teacher ho ako dun dito sa lugar namin sa Cavite. Dumiretso ako sa asawa ko, kinausap ko na lang siya. Ayokong palad ka rin ho kasi yung pangalan ko sa mga ganun eh. Hanggat maaaring may itago ko talaga eh. Oo, may iniingatan ka reputasyon. Wait lang ha. Alam mo, like, putulin muna natin to. Ayusin mo muna yung internet mo at magbabalik tayo after the commercial break. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!